Hello guys, it's me and we're back for another vlog. And for today's vlog, alam ko na it's been a month since nag-upload ako ng vlog ko. Pasensya na po, naging busy lang ako sa iba't ibang dahilan. At today is ang first ever storm ko dito sa Canada. At samahan niyo ako sa aming photoshoot. Wow! Sa aming paglabas sa snowstorm. Dito lang naman sa baba ng apartment. Para lang mag-picture at sobrang kapal ng snow. Sobrang lalim. Para lang sa picture. Grabe. Napunta sa mata ko. Sana kaya pa.
ito yung aftermath ng snow storm kahapon. As you can see, yan tataas. Grabe naman! Ang tataas ng snow! Sarap tayo. Punta kami ngayon para mag-grocery. Para sa birthday celebration. 3 days na po siya ang nagba-birthday. So, 29 na po siya. Anyone wants Slurpee? Coca-Cola flavor na may effects ng sand. Ano yan? Root beer. Punta kami doon. Halo-halo kayo dyan. Pahirapan po ang pagbaba. Taco Bell. Pahirapan. Pagdaan. Halo-halo kayo.
snow. Ganyan kalaki. Yung daan, galing yan sa gitna. Lalagay nila sa gilid para madaanan ng tao. So, ayan. Again guys, thank you for watching my vlog. I know po na it's been a long time since I upload. Sorry about that again. At sana, don't forget to like, subscribe, share, and comment. If you have any other question, feel free to contact me through my Instagram or email. So again, thank you po, and see you again in my next vlog. Bye!